Hindi ako sold dati na kapag nagka-big bike ako, iniisip ko, pwede naman sigurong hindi na pa lagyan ng exhaust kasi mukhang maganda naman yung tunog. That's the downside of it. Kundi para ma-recognize nila, especially kapag nasa expressway tayo, na uy, mayroon palang motorsiklo sa likod ko. Kasi hindi lang naman to pang sariling intensyon hindi lang pampapogi, hindi lang para sa aesthetics, kundi para sa safety na rin. Safety ko at safety ng motoristang kasama ko, kasabay ko sa biyahe. Hindi dahil sa nagmamayabang lang kaya pinalitan yung pipe, kundi mainly talaga para mapansin ka. Not on the negative side, no? Na papansin ka, hindi. What is up mga katodo? So, guys, labas tayo ngayon. At tayo ay may pag-uusapan. Pero before that, atin munang paandarin ang ating motor. Ayan, buksan natin. So ayan mga katodo, no? Cold start ng ating Ninja 1000 SX. Woo! Ang ingay. Ito ang magiging topic natin for today mga katodo. Alright, so bakit nga ba? Diba? Matagal na na topic yan. But let's talk about it today. Dalhin natin yan sa daan ngayon. And labas tayo ngayon guys. At the same time, pag-usapan natin tong pagpapalagay natin ng tambucho. For that, appreciate muna natin ang ating cold start. Every time na lang na nagbabalak tayong umalis, lagi na lang paulan. Natin alam kung bakit ganun. Alright. Kita nyo ba yan guys? Kung kailan talaga palabas tayo, doon nananadya Lalakarin din naman tayo, so okay na yan. Sana lang this time hindi tayo abutin. Ayan na nga, umulan na nga mga katolo. Ang bihira naman talaga. Every time na lang na magbablog tayo. Wow, amazing. It's fun to ride in the rain. Pero kung minsan may araw na ayaw mong mabasa, and that's okay. That's okay. The happiness naman is hindi mapapantayan ng kahit na anong balakid kapag nakasampa ka na sa motor. Lalo pat gustong gusto mo yung ginagawa mo. Kahit saan naman yan Hindi lang naman sa pagmumotor lang, hindi lang naman sa hilig mo nasa two wheels, kahit anong mga hilig mo pa yan. Basta mahal mo yung ginagawa mo, hindi mo iindahin, di ba? Ulan man yan o ano man yan. Pag-usapan natin ngayon mga katodo, ang usual na tanong ng mga tao, siguro sa at this point
Mga 3 or 4 na sa kaibigan ko ang nagtatanong kung bakit ka nagpapalit ng pipe, hindi ka ba kontento doon sa stock pipe. May mga nagtanong na kailangan ba talaga yan, kailangan mo ba talagang magpa cut delete. Well, kung sa ingay at ingay din naman, maingay talaga. Pansinin nyo yung ingay na ito, iba. Alam ko hindi siya ganun kaingay sa YouTube, no, pero or sa kahit sa Facebook nga hindi ganun din yung audio quality niya, hindi ganun kaingay. Pero personally, kapag ka narinig mo siya, talagang dumadagundong siya. So bakit nga ba? Ano nga ba ang rason? Siguro meron ako mga 3 rason kung 3 tama ba? Oo. Meron akong 3 rason kung bakit ako nagpapalit ng pipe. Unang-una kasi gusto kong luminis yung puwitan ng motor, kagaya ng mga unang vlog natin na ipinakita ko sa inyo yung likurang bahagi ng motor natin. Malinis sa tignan. So isang rason is yung aesthetics, kasi ayoko yung mahaba yung exhaust, sobrang haba kasi talaga. Para sa akin yun it's a preference naman, no. May mga tao talaga na gusto naman din nila talaga yung ganong haba nung pipe. Para sa akin, isa sa mga rason ko is luminis yung likurang bahagi ng motor para makita ko rin yung swing arm. Iwas sabit na din, pronto sabit yung ganong kahabang exhaust. And apart from the aesthetics, na gumanda yung itsura ng ating puwetan, isang importanteng bagay din yung weight reduction, mga katodo. Imagine mo yung 10 kilong matatanggal na weight sa yung motor, malaking bagay yon. And from 238 kilos minus 10 kilos malaking bagay yon. At least kahit papaano gumaan-gaan yung bike. And for me, last purpose kung bakit nagpa cut delete is para talaga umingay ang motor. Hindi dahil sa gusto kong magpayabang, hindi dahil sa nagmamayabang lang kaya pinalitan yung pipe. Kundi mainly talaga para mapansin ka, not on the negative side, no, na papansin ka, hindi. Para mapansin ka, especially kapag ka nasa expressway ka. Kasi kagaya nung naikwento ko, no, dun sa previous na vlog ko, mga katodo, na twice na kami kinat nung nasa expressway kami. Kasi hindi narinig, hindi napansin, to biglang kinat. Kahit sabihin mong malaki yung motor natin, hindi na yan mapapansin. May blind spot tayong tinatawag. So ako personally, hindi ko masisisi yung mga driver na yon, kasi mahina yung exhaust. And yun nga, nasa blind spot tayo, hindi ka talaga mapapansin. So alam ko muntik-muntikan man na ikakadisgrasya natin, pero ayun nga, hindi naman nila kasalanan, kasi for sure naman tayo mga nagmamaneho, so mapa 2 wheels man yan, motor, sasakyan, ayaw naman nating madisgrasya. And I'm pretty sure defensive driving naman ang gusto natin. So walang may gusto nun. And ako naman, precautionary measure na lang din, kasi at first talaga akala ko okay lang, maririnig naman. Kahit nga yung stock malakas naman siya,
Malakas talaga siya. I mean, hindi overly na malakas kagaya ng ganito ngayon na nakapagpapalit na tayo ng exhaust, no? Ang problema kasi kapag ka nasa expressway ka at nasa high speed na, hindi na maririnig yan. Probably because of yung acceleration mo, yung speed mo, hindi ka mapapansin. Kahit na malakas siya at stuck siya, iba talaga. So, ako naman na being a rider, precautionary measure ko na lang din na ako na rin mismo magpalagay kasi para marinig din ako ng ibang motorista sa daan. Hindi dahil para magpapansin, kundi para ma-recognize nila, especially kapag nasa expressway tayo na uy, mayroon palang motorsiklo sa likod ko. Kasi hindi lang naman to pang sariling intensyon hindi lang pampapogi, hindi lang para sa aesthetics, kundi para sa safety na lang, para sa safety na rin, safety ko at safety ng motoristang kasama ko, kasabay ko sa biyahe. So mainly, para talaga sa safety ng lahat. Kaya alam ko mahirap ipaintindi, may mga naging issues pa na mga naka-big bike na napapa-issue kasi maingay yung motor. Para sa akin, in defense dun sa mga kasamahan kong nasa dalawang gulong, lalo na yung mga nakakagamit ng expressway, I would say talaga na isa sa mga rason nila is yung marinig sa daan. Probably nga yun pa yung main reason para marinig sa daan. Kasi ang hirap, hindi lang ikaw ang maabala, madisgrasya, mapahamak, mamatay, kundi abala rin yun sa ibang mga, abala rin yun para sa ibang mga motorista, di ba? Kasi ako mismo nung panahon na wala pa akong big bike, na-appreciate ko yung tunog. Honestly, syempre mapapatingin ka kasi big bike yan ma-appreciate at ma-appreciate mo yung tunog niyan kasi ang ganda pakinggan Pero hindi ako entirely sold before na kailangan ba talaga magpa-change ng exhaust. Ayan, so tapos na tayo sa ating transaction, guys. Ayun nga, going back to our conversation, hindi ako sold dati na kapag nagka-big bike ako, iniisip ko pwede naman sigurong hindi na pa lagyan ng exhaust kasi mukhang maganda naman yung tunog. That's the downside of it pala, na meron nga siyang exhaust pero not entirely as loud as it can be para mapansin ka sa daan. So kaya ngayon nagpa-change tayo ng exhaust. So yun mga katodo ang primarily reason natin, I would say, para mapansin tayo sa daan at not entirely talaga yung gusto natin na mag-ingay, kundi ang mapansin in a good way para sa safety ng lahat, di ba? Ito pala, dito tayo ngayon sa Burgos Circle, guys. So ang tambayan natin somewhere here lang, pero ito yung Burgos Circle. Dito maraming mga tumatambay, magandang tambayan din dyan, picture. So minsan when we get the time, daan tayo dyan, pero sa ngayon uwi na tayo. Bakit kaya ganun guys? Makakatodo. Lagi na lang kapag lumalabas tayo, lagi na lang inuulan tayo. Kanina ang ganda-ganda na sikat ng araw. I understand na bare month na, pero parang grabe naman yung coincidence na papaliguan talaga tayo. Grabe naman. Ito maganda rin tong lugar na to kaso medyo parang hindi ata pwedeng tumambay dito sa part na to. Hindi ko alam kung anong tawag sa circle na to, pero circle siya.
Baba na natin sa rain mode ito. Pero for sure tong ulan na to, dadaan lang to. Isolated rain showers. Di ba? Pero wala eh, ito na eh. Ligo na naman tayo eh. So, let's go! Yari na naman ang ating Tail Tidy Gaming. Tingnan mo, tapos dun banda, wala. Dito lang talaga, isolated rain. Shaba. So, ayun mga katodo, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat sa pagsama sa atin sa ating another rain vlog. Siguro mga 3 vlogs na magkasunod na puro ulan. But anyway, thank you so much sa'yo. Please comment down below kung ano masasabi mo about sa pipe natin mga katodo. Alright? So, please don't forget to like, share, comment on this video. And please do subscribe to our YouTube channel. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos natin. Also mga katodo, we have a Facebook page. So shout out sa mga tropa natin na nasa Facebook side of the world. So shout out sa inyo guys. I guess nasa mga 784 followers na tayo sa Facebook. Also we do have a TikTok channel. So parehas din guys lahat, YouTube, TikTok and Facebook, Todomo TV. Yun lang naman yung ating name. So if you enjoy this video, click that subscribe button and let's go. Diba? Alright, so hanggang dito na lang mga katodo. Always remember, sa lahat ng mga pangarap mo, maliit man yan o malaki, sipagan mo, kilusin mo at itodo mo. Peace out.